mga kakusina! Merry Christmas! Diba sabi ko sa inyo na magsishare ako ng mga dish na pwede ninyong ihanda ngayong Pasko. Kaya naman, ito meron akong isi-share sa inyo. Pero hindi ito ulam. Hindi rin ito snack. Ay, pwede. Pero talagang hindi ka gagastos ng malaki dito. Masarap na, mura pa at napaka-healthy. Kaya, halina kayo't isi-share ko sa inyo kung paano gawin, paano timplahin ang napakasarap na chicken potato salad. Ihanda na natin ang mga ingredients. May kwento na naman ako sa inyo tungkol sa sibuyas. Ano to? Sibuyas serye? Hindi. Alam niyo ba? 200 per kilo na naman. Nakakaloka talagang presyo ng sibuyas na to. Kung hindi lang talaga kailangan, hindi kita binili. Ay nako. Kung mapapansin ninyo, medyo lalakihan ko lang yung pagkakahiwa-hiwa ng mga patatas at carrots. Yan ay para hindi siya ma-overcook mamaya kapag linutuin natin yan ng isang beses lang naman na pagpapakulo. So, ayan. Yan, hihiwa-hiwain ko lang ng medyo malaki-laki. Ayan. Aba, may grand entrance pa siya kahit hindi sponsor. Char! Okay lang yan. Trusted brand ko naman si Del Monte. Di ba Del Monte? So, instead na pickles, pineapple ang gagamitin natin. Kasi ito, maasim siya na merong tamis. Unlike kung pickles ang gagamitin mo, maasim lang siya. Meron naman siyang tamis pero hindi kagaya nito na nandyan na ang lahat, di ba? Oy, Del Monte, 2 beses na. 2 beses na. So, nagpakulo ako ng water at nilagyan ko ng konting asin para naman magkaroon ng lasa itong vegetables natin. By the way, pinagsabay ko na lang yung patatas at carrots para maging pantay yung kanilang pagkakaluto. Anyway, isang kulo lang naman yan tapos hahanguin natin. Hindi natin i-overcook kasi parang hindi masarap yung lata, di ba? Ayan, mas marasa. Mas masarap yung medyo crunchy, di ba? So, ayan. Kung saan mo niluto yung vegetables, doon mo na rin lutuin yung white meat, yung ating chicken breast. Ayan, very healthy kasi white meat lang. So, ayan. Talagang luto na siya. So, palamig-lamigin muna yan, kakusina, bago mo hiwa-hiwain. Ayan. So, i-cubes din natin kagaya ng yung carrots at patatas. Parehas yung kanilang laki. Ayan. So, lahat ay handa na. Ngayon naman, paghalu-haluin na natin to. Huwag na nating patagalin dahil gutom na ako.
Kapag nahalo na lahat, lagyan natin ng salted garlic powder na konti lang para hindi siya maalat. At saka lagyan din natin ng ground black pepper na konting-konti lang para hindi mangitim itong salad natin. At last na ilagay itong, ayan, mayonnaise. So gumamit ako ng Lady's Choice mayonnaise kasi napaka-creamy niya at hindi siya maalat, hindi siya maasim. Saktong-sakto lang. Oy, Lady's Choice. Wow, tingnan mo naman kakusina, di ba napaka-creamy at hindi ako nakapagpigil bago ko ilagay sa ref. Ayan, nag-taste muna ako. Ito na mga kakusina, ang ating chicken potato salad. Napaka-creamy. Tingnan nyo naman yung kulay, di ba? Ayan, pinalamig ko na siya. Hala, itry nga natin ito. Ang sarap. Alam nyo, tamang-tama lang yung asim, yung alat, at saka yung tamis. Alam nyo guys, pati mga bata mag-i-enjoy dito talaga, I swear. At saka wag ninyong tipirin sa mayonnaise, grabe. Dapat talaga creamy. Ayan. At saka yung carrots at saka yung patatas, tamang-tama lang ang pagkakaluto. Hindi siya overcooked. Napakasarap. So guys, itry na ninyo ito sa Pasko. Talagang mag-i-enjoy kayo dito. Mura na. Makakatipid ka pa talaga sa salad na to. Maraming salamat! Please like and subscribe po kayo sa aking channel. Comment down below po kung gusto niyo magpa-shoutout next video.